Nandito na tayo. Gusto ko mag-subject. Mo. Tara na, let's go na. Kaya pa, boy? Kaya pa? Sakot lang talaga ng front ko. Mas masakit yung legs ka, mas masakit yung front. At least may pet. Sige, mauna ako. Woo! Okay guys, nandito kami ngayon sa track na kami. Yan o. Ay, go na pala. Go yan ka, Leo. Tira. Go.
Yun guys, ang ganda ng ano, view. Ganda ng sunset. Iba pa rin yung MTV? Iba pa rin? Uy! Saka! Lagpas ka na sa 7-Eleven. Balik na tayo. Diba? Yung kasama natin ngayon. Okay guys, hindi kami ngayon sa ano? Clark Parade. Sa Clark Parade yun. Naalala na nila yung mga bikers. Magandang sarap mag-bike. $5:55 na. And andito kami ngayon sa Clark Parade Ground. And pahinga muna pag nantay si Leo. Nasa sinundo siya na ni JC. Okay, chibugan time. Ang pagkain namin. Ay, ba't may pabida? Amen. So ano, enjoy ba yung ano natin? Oo. Parang nakadating nakauwi na tayo na. Pero lupit sana. Na. Ayan yung motivation mo. Dapat, after mo mag-exercise, kailangan mo ng reward. Anong reward mo? Pero ito, pakita mo. Ito? Ay, siomai. So, see, kain na kayo guys.